nakasakay tayo ng bus. Pupunta tayo sa area ng Port of Vancouver. May mga ano dun, barko, may mga airplane na ano, pandagat. Nakasakay ako ng bus ako. So stop muna siya, then ano siya, liliko ng kanan. So dito sa kahabaan ng Granville Ridge. Dagat yun doon. So ito na tayo, patawid. So malapit na tayo dito sa Canada Place. Ayun, natatanong na natin Canada Place, and then ano yun, international na malaking basket. May pakilalang stena dito. Ang dami. Dito hindi man ninanakaw yan. Ninakaw mo sa turista agad-agad. Degrees ang temperature ng lamig. Cold wind. Namin dito yung mga nakapunta na dito first time ever sa Vancouver muna kayo dito sa may Canada Place. Yung mga pagbagong dating ka dito sa Canada, ito yung una nilang pinupuntahan. Usually easy to ride, more accessible sa commutes na commuter na ano, mga buses pala, maraming accessible siya, maraming buses sa SkyTrain. Yes, tayo. So ito yung food court. Wala rin food court yan. Dito ako nagtrabaho before the pandemic. Ay sarap, pero hindi nagtrabaho namin yung report. Baba tayo dito. Diretso na lang, diretso na lang. Ito na yung Vancouver City, Canada Place. Yung pinaka main attraction dito. Ayan,
waterfront. So ang station dito ng yung route ng SkyTrain, yung starting point doon sa may Seoul Central City, iba yung dadaanan mo yung Westminster, Burnaby City, and then ito Vancouver, going to Canada Place waterfront. Yan. So, Canada Place. So may flyover dun. Tapila sila. Pinipilaan tong ano na to, yung flyover Canada. Oh, ito. So meron yan, pinipilaan yan, ride yan eh. Hindi tayo maglalak sa side. Oh. Okay, we're gonna walk through the side of the bay. Okay, ito yung work ko dun, papasok ka doon. So ito siya, convention center. Ito yan, ito siya, Vancouver Convention Center. Ayan. Malaking convention to, napaki 1,000 kumisa sa event. Malaki yun. Yung ano niya, first floor, second floor, saka yung ano niya, underground. Dito. Napakalaki. Okay, muna tayo dito sa side. Maganda maglakad dito sa side. Dito sa side talaga. Tanaw pa rin yung kabuuan ng yung Canada Place na building yun. Maganda dun. Pag umikot ka, malaki yan. Na yung dagat. Usually yung mga nakakarating dito, nung una kaming nakarating dito, unang nakarating, ito agad ang pasyal, kahit na sino. Accessible siya sa train, straight, diretso lang siya. Pababa mo ng train, lakad ka lang yan na, ito na, sa mismong boundary ng So marami kang papasyalan dito. Iikot ka. First timer ka, tapos kakain ka sa subway. Ayan ang subway. And then there's a lot of dito, mga store na food store. So that's the kind of place. Okay. Medyo mahaba-haba na to. Ayan ang mga airplane. Pumunta tayo doon. Galing. Yung mga barko. Tayo banda. Sa mga sea airplane. Nagiging convention. Yung convention. Yung Canada Place niya, kakatugtong niya sa daan sa underground. Sa may dagat. Dadaanan ka doon. Nasa level ka na ng dagat sa ilalim. Underground. So dito rin meron yung nagbabike. Ito yung bike lane. Sipin mo ang ganda. Dito yung yung lalakad ka lang sa center,
Both side doon, yung ano, yung walking area lang, walking street. Sa gitna, yung bike lane. Ito tayo. So, ito ibig natin kapuan. So, yung pinagaling natin. Yun. Kahit gano'n ang pandim ng ulan niya, gano'n talaga lagi. Parang makulimlim. So, wala akong chance ng ulan. 30% chance. Pero, sandali, parang konti lang titigil na. Palaging ganyan. Pag-winter. May time na umaga pa lang, yung araw sisikat na. Airplane. Ito. Tayo. Okay, that's... Sa ano, marami na po mapapasal dito. Pagka Sabado Linggo, marami na. Kasi inaano na ng konti yung restriction. Meron na magdidisco. May mga bar hopping na. May karaoke na. Kaya lang pag nagdidisco ka, nakamask ka raw. Mask. Siyempre, paano pag inom ka? So, ito lala, pero yung mask naka-ready pa rin. Ibaba mo. Pagkatapos yun, lagay mo na naman. Yung mask mo. Ano yun? Kaya ito. Ito tayo sa ano. Ayun yung si airplane. Tawag dyan, Salt Spring Air. Lilipat din yan. Ayun. Ready to ano na siya. Ready to fly. Take off ba? Take off. Take off. Yun naman doon yung ano, yung barko na yung ano, yung Seabass yun ang Seabass naman. Yun nakikita mo doon. Yun, Seabass. Yung maliit na, yun, nag-overtake maliit na yate. Na boat. Seabass yun. Malaki din yun. Natin diba? Dati po din yan. Dito nakalaang lahat yung mga airplane. So arkilado lahat yan. Isa na lang yung umalis. So meron dito. Tsaka ito pa yung iba. Yung ganito wala na. Dito yung iba na dito. Harbor airplane. No? Ito pala yung iba. Hindi ko lang kung magkano yung airplane yan or ano, sasakay ka, di ko lang magkano. Alam na idea yan. Ipakwa naranasan. Pero yung kakilala ko, may friend nila, nakasakay na sila. Zoom natin. Na, ang City of Vancouver. Ang malalagay na doon, yate doon. Yate. Kaya kayo, yung mga pupunta sa para. Ingat po kayo. Bye. Sana mag-try dito para yung mga first time dito. At least para na kung nakapunta dito kung naman hindi ka nakapunta dito sa Vancouver. Ito yung kaya. Pag first time ko dito mo nung pupuntahan. Very accessible sa train. Isang sakay lang. Okay. Thank you very much. Bye.